cancel. Gusto ko daan ng mga memes ngayong linggo dahil may bagong issue na Vlad. Dali kay Jeff. Yep, ito yung kamakailan yung nagkaroon nga daw. Nagkaroon siya ng post sa kanyang Facebook page tungkol sa kanilang relasyon ni Kylie na wala akong pake. Sa totoo lang kasi dapat sa kanila lang to eh. Pero ewan ko dahil may social media, kailangan may pakialam tayo sa lahat. Pero nandito lang ako para sa memes. Ayoko na aralin niya kasi dapat sila lang dapat nakikipag-usap dyan, okay? Hindi ko responsibilidad yun. Baka isipin nyo, ano ako dito, ang tawag nila yung mga sa counseling, yung marriage counseling. At ito, sarili ko entry ng meme po. Si Idol, nag-memerism. Parang may conspiracy, mas gusto ko conspiracy. Sunod. Beautiful with a heart. Beautiful with a heart. Sophia works back na siya. Spell beautiful with a heart. Sophia works back. Spell beautiful. I can. I can. Sorry. I can spell. Why? One. Why not? Change topic kan rin. Sige, chati lang. Evil Pia works back. Ipawala sa cheesy Asa ko na ang Ano nga, ay. Magkasapot ka. Ay, Makalakot na may kianakot pa. Bigla siya sinapian, malayo pa ang Nobyembre. Anyari. ay, mag-live ta. Pinanood ko. Para ako nananaginip. Sunod. Naging blunder, guys. Ma, di ko kaya! Hina! Weak ako, weak! Shot! Kaya mga titi ni Joel, yan lang, di mo kaya. Tama ka naman, kinaya ka ni AJ ang hotdog ni Alhur eh. Pero gusto ko mga nanay po, siya prangka. Kinaya mo nga, arte mo. Shot mo lang, lulunokin mo lang. Mas malalapot pa dyan nilulunok mo. Giinarte ka pa, pero maraming salamat. Kaya Ernie, babe, nandyan na yung nagtitinda ng sisiw na may kulay. Okay lang magpa-under kung mong bibilan ka niya ng sisiw. Dahil gusto rin naman niya ng sisiw mo. Wala nang tunay na pagmamahal. Kay Kana, crush kita, I love you, ha, lamaw. Kaya magmahal ang mga memories. Kay Jonas. Nung nalaman ni... Ito rin yung mga tatay ng mga binibigyan ng hotdog ni Alhur eh. Yup, nung nalaman niya. Diba si Kylie tsaka si AJ Rapucho, mga action star lahat yun eh. Yung mga tatay, even though pa may stop, wag mo na ito, no? Gusto ko na maging masama, maganda kami maging mabait. Galing kay Few Archer. Ito yung maigay sa akin. Tulay na kasamaan! Sunod, Grace po napadasal lang malaman na iniisa-isa ni Alhur ang mga anak na... Ano sabi ko sa'yo? ang buong Pilipinas ay makakatikim ng aking hotdog. Sunod. Sarap ng meat hotdog. Ate, may saging ba? Kaya hindi, tinanong ni AJ. May saging ba? Wala pong saging dyan. Hotdog lang po. Sunod. Galing kay Gerardo. Robin, si Jerry, Kramal, lahat sila. Grace pala lang natitira. Pagod na mamigay na hotdog si Alhur. Sarap na. Ikaw mahihiyang magtanong kung may saging ba dyan. Susano Rose. もう一回、お名前はブラスマよ。半分人間ハープゾンビ。お前の立場がどうなの？上銀だ。俺はこれ何？ Subs. これ。そう。これは俺の紳士、三つ鍋。 Yung kanina kung may Susano Roses, これは may Sharingan din si Rastaman. 三つの無限だ。 Rastaman ko. そして俺のバイクだ。そう。これは俺のバイクだ。これがゴーストライダー。骨や翼がついている。 What you gonna do? What you gonna do? What you gonna do with a big fat butt? Wiggle, wiggle, wiggle. Magandang choice yung subs na hindi nila itin-translate to kasi para ito yung kanyang slogan eh. Sunod, galing kay Glux Fate. Turuan mo ko niyan, turuan mo ko niyan. Please, turuan mo ko niyan, turuan AJ and Alhur after 5 years. Kasi pa si Lola. Gusto pa niya ng hotdog ni Lola. Kahit luma na hotdog, tamang painit lang yan. Pwede na yan. Galing kay Miggy. Sa ngayon, nais kong sabihin, for the last time, Pigati na naman. sa huling pagkakataon, Description. salsala ko
Hindi ko pwede pakita yan. Hayop ka talaga, madadali. Evil Kuya Kim. Nasa GMA na siya. Pigati. Ano to? Hindi ako masama. Ito yung kamukha daw yan. Paalala ko yan. Sunod. Pari mo ako. Di mama ko. Huwag mo akong hawakan. Magsama kayo ng Jollibee Panood mo. ko na to. Ano nangyari dito? Walang edit. Ikaw, tang ina mo bro. Pinagkatiwalaan kita. Kala ko ba best friend kita? Evil Jollibee! Tama na yan, tama. Bro, let me explain. Kala ko ba best friend kita? Gago ka, tang ina mo. Pinagkatiwalaan kita. Kala ko may business trip lang kayo. Yung pala nagkakantutan na kayo, tang ina nyo. Iba pala ang trip mo. Sa original nito, nakakasira yung kanta eh. Pero, ayun na. Sunod. Galing kay Jam. Batiin mo naman ako sa birthday. Batiin mo. Evil Incredible. Nagaling dyan. Sunod. Super idol 的笑容都没你的甜，8月正午的阳光都 Dito 没 Evil 你耀眼， Chinese 热 talent. 爱105度的你，滴滴青春的蒸馏水。 Ay, nako. Hindi magkasawa dito eh. Sunod. Dala kay Mike Michelle. Nandito sa aking tabi kaya di Oh! pigil ang luha. Hey! Ang makapiling mayaman. Doon nalaman ni Kylie. Dahil ilang kilometro at milya ang Ay! ating kasya at ating pagitan. Ayos na ako. Pamumulila ko sa iyo yan ang resulta ng Huwag ka aking umiyak. biglang paglisa. Alhor, huwag ka umiyak. Alam ko hindi tayo magkakalapit kahit sa 1,000 dalangin. Nadadamaan lungkot at buot hinagpisat ang pagkabigo Oh at my God, pasakit. okay, Ngunit okay, gaano pa okay. man kalayo sa aking puso palagi ka ditong malapit. Hindi ako makapag-bangs ngayon. Wala akong buhok. Hindi ko matanggap. Iniwan kay AJ. Ay, puro pighati naman. Parang Facebook noon, ganito na. Wasak na humor natin. Yeah. Saputan mo ako, Spider-Man. Sunod na pagsapot ni Alhor. Galing kay J-Lord. Missing. Malapit. Hindi ko matanggap. Mahirap magpanggap. Sunod. Ano na naman? Super idol 的笑容 Di pa 都 ba 没 ito 你 patay? 的 Tama 甜， na. 8月正 Super 午的 Idol. 阳光青春的蒸馏水。 Lahat talaga Indian Japanese eh. Literal na idol. Hey! Oh! Sana, hype ako. Plus points! Hindi ko maka-copyright ako kaya kailangan ulit tigil to. Kahit gano'n pa ka-cute yan, cute rasta man lang. Sunod. 如果我忘了怎么爱你，那一定是我失忆回忆。 Ina po, inagaw mo sa amin. Sige. Ginagaw mo! Si Alhor sa akin! Ulan mo lang siya. Super idol 的笑容都没你的甜，8月正午的阳光。 Ilang beses ko ba makikita itong edit na tayo ako na? Gusto ko yung gumamit ka ng Pinoy template. Yeah, gusto ko. Plus, Pinoy points. Sunod. Kali kay Leon. Iyon, mura, iyon, mura, iyon, mura, iyon, mura, iyon. Salsala ko. Wasak na humor na. Ay, ko na alam mga i-react dito. Evil edits. Kay God left us unfinished. Para masenso ang Bulacan. Kalibugan, hindi lang Bulacan, buong Pilipinas asenso. Tsaka si Alhor. Anak ni Alhor ba? Alam niya paano pumili ng karne. Para nasa palengke lang, no? Yeah.
Mahinog-hinog pa to. Mata pa. Pwede pa, pwede. Pang ano ba to? Pang kaldereta? O pang adobo? Anong cut to? Anong cut? Sarap. Batang-bata mo pa, dumi-dumi mo na. Hindi mo. Galing to TikTok, no? May TikTok account to, ano? Skip na pa. Ah, yes. Inosente. Literal na inosente pa. Sunod. Alhur nyo, sad boy na. From evil Alhur to sad boy Alhur. Super Idol 的笑容， Sawang-sawa na. Tama. 天马宇宙的阳光都没你耀眼，热爱105度的 Gusto ko lang naman ng Pinoy points 美 eh. 丽青春的蒸馏水。 Social credit sa Pinas. Ay, ako. Yup. Yan yung mukha ko. Tama na. Siyempre, puso. Puso, pinaka-importante. Yan, pwede rin. Persons. Personal. Non-grata. Sinubukan naman niya yun. Sinubukan din naman ni Alhur eh. Malakas nga lang ang alindog. Ang A sa AJ ay alindog. Sunod. Ito, maalog po. Hindi pa naglulog. Maalog. Hindi kamukha niya yung samuhan. Ano pa meron sa drop? At talag. What can I Diba? Ay ba? except you're welcome? Thank you. Sunod. At paguli. Jumbo hotdog. Sa lahat nag-i-interconnect na naman pati nagbigay. Magandang panapos. Shoutout nga pala sa nangyong sa Ay po, cha! Kainiwan ko ito tignan. Hey! Iniwan nyo na ako. Let's go! May nasimulan na ako, di ba? Oh! Iniwan nyo pa rin ako. Wala nga akong kamalay-malay pero iniwan nyo ako. Tropang busted. Mga busted tayo. Pero di ko talaga alam, sorry. Shoutout sa mga busted. At sa Wala ako mga sa naiiwan. posisyon para mag-comment. Ganyan naman kayo. Pagkatapos pa kayo Tagala intro na to, po, cha. Bars na! Ganito ang aking hari. Oh! Dahil alam ko naman ganito ang aking bari. Alam mo naman kasi ganyan bari, sila ka. bars. Sila na ang iiwan pagkatapos ka bare. Hihingian ka lang ng mga pera. Hey! Tapos bigla ka nang iiwan da. Siya, Tapos Rashad, ano ha? gagawin? Iiwan ka lang ba? Ba? Ayun lang gagawin para makapanginabangan ka. Alam mo, Habol! Habol ay na bato. habol. Dahil alam Easy. ko mga babae na yan, iiwan ka lang Bro! Dahil nga, iniwan ako parang Aso! aso. Para nang tumain, di ako lininis bro. Bro! Dahil nga, pag-ibig ko ako na broken Gandang hearted. bae, Lang nag-load ako sa- naging, ako ay naging sarded. Ako Puta. ay naging sadness. Tuna? Ako ay naging harded. Tapos, ako ang puso ko ay naging Ay, hardness. hindi. Po! Nanginginig na si Eminem. Plus points ka dahil sa ginawa mo. Maraming salamat. Ito, tatapos sa mga memes ngayong linggo. Hindi ko alam kung anong tema talaga yon. Hindi ko anong trip nyo ngayon. Pero napasaya nyo ako. Sana napasaya rin natin si Alhur ngayon. Hindi mo tayo like, share sa mga mailig na hotdog yung friends. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paolo na ba maalam? Shoo!